Habang pinakikinggan nila ang alulong sa gubat, panay naman ang ginagawang paghahanda nila Pipeng. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan na ng kanilang pangkat na lumikas na muna pansamantala upang takasan ang mga nilalang na patuloy na tumutugis sa kanilang pangkat. Magno, umiwas na muna kayo rito. Isama niyo yung anak niyo. Patungo sa lugar ni Ka Andres. Doon na muna kayo sumilong pansamantala habang wala pa kayong nakikitang paraan para magapi ang demonyong ating kalaban. Wika ng isang pinagkakatiwalaang tauhan ng ama ni Pipeng. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtakbo nila Magno nang hindi nililingon ang kanilang mga kasama. Dali-dali nila noong kinuha ang kanilang mga mahahalagang gamit nang sa gayoy magawa na nilang lisanin ang lugar sa loob ng napakabilis na oras. Sa paglayo ng magpamilya sa lugar na kanilang pinagpupugaran, kitang-kita nila ang paglamon ng itim na kaluluwa sa buong paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pananakbo, rinig na rinig nila ang pagsisigawan ng iilan nilang kasama habang walang habas na nagpapaputok ng kanilang mga armas. Kalahating oras pa ang lumipas, wala na silang narinig na mga putok na barel na nanggagaling sa kanilang mga kasama. Hindi nila pinansin ang bagay na yon, gawa ng kahit anong gawin nila, wala na silang magagawa. Tay, paano na ho sila tiyo? Buhay pa po ba sila? Nag-aalalang tanong ni Pipeng. Huwag mo na silang isipin, anak. Maayos lang sila. Sigurado akong nasa mabuti silang kalagayan. Sagot naman ni Magno habang patuloy na pinipigilan ang kanyang pag-iyak. Nang tuluyan na silang makababa sa kabila ng bundok, doon niya nakita ang isang napakasukal na daan na punong-puno ng talahib. Dahil sa gabi na noong mga oras na yon, tanging liwanag lang naman ng buwan ang maaaring magbigay ng liwanag sa kanilang paglalakbay. Kahit hindi nila alam ang buong lugar na yon, buong tapang itong dinaanan ng kanyang ama para lamang marating nila ang kabilang ibayo ng lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, maigi naman nilang pinakiramdaman ang buong paligid, upang kahit papaano'y maiwasan nilang makasalubong ang mga hayop na lubhang mapanganib. Maya-maya pa, bigla naman silang natigilan nang makarinig sila ng pagkumpas ng mga pakpak sa ilalim ng kanilang dinaraanan. Upang hindi sila magawang makita ng mga aswang na umaaligid, ninais na lamang nilang humiga sa lupa habang patuloy na tinatabunan ang kanilang mga sarili. Ginawa nila ang bagay na yon nang sa gayoy hindi sila maamoy ng mga ito. Peping, huwag kang mag-alala. Tibayan mo lang ang loob mo, ha? Sigurado akong matatakasan natin sila. Wika ng kanyang ina. Oo, Nay. Pipilitin ko ho. Sagot naman ni Pipeng. Matapos nilang mag-usap, tanging pagramdam lang naman sa paligid ang kanilang ginawa. Halos inabutan sila doon ng umaga kakahintay para lamang umalis ang mga nilalang na tumutugis sa kanila. Sa pagsapit ng bukang liwayway, dahan-dahan namang umusad sila Pipeng patungo sa lugar ni Ka Andres. Kahit wala man sila noong makain sa daan, pilit pa rin ginawa ng kanyang mga magulang ang lahat para marating ang lugar na nais nilang puntahan. Habang patuloy sila noong naglalakad, ramdam na nila Pipeng ang labis na pagkagutom. Halos wala nang kakayahan noon ang kanyang katawang maglakad dahil sa magmula pa noong nagdaang gabi, hindi sila nakatikim ng pagkain.
Nang madaanan nila ang isang taniman ng tubo, napagpasyahan naman nilang kumuha doon upang kahit papaano'y mapunan ng likido ang kanilang mga sistema. Pagtiyagaan muna natin to, mahal. Konting tiis pa, makakaraos din tayo. Wika ni Magno. Matapos nitong makapagsalita, agad naman nilang nilantakan ang lahat ng tubong maaari nang makain sa lugar. Ilang minuto pa ang lumipas, muli na namang nagpatuloy ang kanilang pag-usad patungo sa kuta ni Ka Andres. Habang binabagtas nila ang daan, doon nila napagtanto na kasalukuyan na pala silang nasa gilid ng isang bundok na kung saan merong napakatarik na bangin sa gilid nito. Sa sobrang takot noon ni Pipeng, pinili niyang manatili sa likuran ng kanyang ama habang patuloy na nakapikit. Nang malagpasan na nila ang paanan ng bundok, bumungad naman sa kanilang mga mata ang isang kumpol ng mga bahay di kalayuan sa kanila. Sa pagkakatanda ni Pipeng, nasa 15 bahay ang nakatayo roon na purong barong-barong lamang. May nasipat din siya doong mumunting palayan at gulayan na patuloy na inaalagaan ng mga taong nakatira doon. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang narating ang lugar na kung saan agad naman silang sinalubong ng iilang tao. Di muna sila nito pinapasok sa mismong sitio, gawa ng hindi sila kilala ng mga taga roon. Iho, maaari bang malaman ko ano ang pakay nyo rito? Pasensya na kayo. Hindi kami sanay na makakita ng taong bumibisita dito na bagong-bago sa aming mga paningin. Bungad na wika ng isang lalaki. Ayos lang ho yun. Sa katunayan ho, naparito kami sa inyong sitio, gawa ng hinahanap namin si Ka Andres. Meron lang ho kaming mahalagang pakay sa kanya. Sagot naman ni Magno. Nang marinig ito ng mga kalalakihan, agad naman sila nitong sinabayan upang hindi sila maligaw sa lugar na yon. Sa pagdating nila sa isang bahay na gawa sa purong kahoy, agad namang nagwika ang lalaki ng, Ito ang bahay ni Andres. Kumatok na lang kayo dyan. Sige ho, Manong. Maraming salamat ho. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman nilang nilapitan ang kubo upang magtanong. Sa unang katok pa lamang nila dito, agad namang bumungad sa kanila ang abalang-abala na si Manong Andres. Pagsilay nito kay Magno at sa kanyang asawa, dali-dali naman sila nitong pinatuloy. Diyos ko! Huwag mong sabihin, Magno, na nag-umpisa na. Paano? Kailan pa? Nangangatog na wika ni Ka Andres. Noong mga nagdaang araw lang ho, Ka Andres. Sa loob ng araw na yan, marami nang nagsakripisyo ng buhay para sa amin. Hinahabol na din kami ngayon, kaya wala na kaming pagpipilian kung hindi ang humingi ng tulong sa inyo. Ikaw na lang ho ang natitira naming pag-asa para mailigtas ang batang ito. Paliwanag naman ni Magno. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ay halos hindi mapigilang magulat ni Pipeng dahil sa kanyang mga nalaman. Ang labis niyang ipinagtaka noon ay kung bakit nagawang malaman ni Manong Andres ang tungkol sa mga nangyayari kahit hindi pa naman nila ito sinasabi. Habang maiging nakikinig noon si Pipeng, doon na niya dahan-dahang nalaman sa kung sino-sino ang kanilang mga kalaban. Alam mo naman siguro, Magno, na hindi lang isang lahi ang iyong kakalabanin ngayon, hindi ba? Alam kong alam mo na maraming nahikayat ang lahi ng anak ni Yumaong Alberto ngayong pangkasalukuyan. Kahit nasa atin ang batang kanilang kinatatakutan,
kinakailangan pa rin nating mag-ingat. Wika ni Ka Andres. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong lumabas ng kanilang tahanan upang ipagpaalam sa kanyang mga kanayon ang mga kaganapan. Nang malaman ng mga ito na naroon sa kanila ang batang hinirang, ay halos pagkumpulan na nila ang bahay ni Ka Andres. Mga kanayon, merong papalapit na dilubyo sa ating lugar. Kinakailangan nating maghanda nang sa gayoy magawa na nating maprotektahan ang anumang bagay at buhay na ating pinangangalagaan. Sa ngayon, ang nais kong gawin ninyo ay lisanin ang lugar na ito. Maghanap kayo ng tulong sa ating mga kaangkan at kapag nagawa nyo na ang bagay na yan, alam nyo na kung saan kami hahagilapin. Wika ni Ka Andres. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang kanya-kanyang pagsialisan ng kanyang mga kababaryo. Lahat ng mga taong nasa lugar na yon ay umalis hanggang sa dumating ang puntong tanging sila na lamang ang natira. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikiramdam sa paligid, doon inilahad ni Ka Andres ang tungkol sa isang lugar na ligtas sa anumang panganib. Matapos nilang makapaghanda sa nayon ni Ka Andres, agad din naman silang tumungo sa isang masukal na gubat na kung saan bibihira lamang ang taong napapadpad doon. Ayon sa ama ni Pepeng, na maaaring ipinagbabawal ang sinumang ordinaryong taong mapadpad sa lugar, gawa ng marami doong nagbabantay na mga engkanto na hindi nasisiyahang makakita ng ibang tao. Nang makapasok na sila sa gubat, bumungad sa kanila ang dalawang may kalakihang rebulto sa bunganga ng gubat. Halos hindi na mapansin ang mga rebultong yon sa kadahilanang napupuno na ito ng mga damo at baging. Paghawi ni Ka Andres sa rebulto, ay siya namang pagliparan ng napakaraming ibon na nanananahan doon. Maya-maya pa, biglang tumayo ang dalawang rebultong yon at dahan-dahang tumitig sa kanilang kinaroroonan. Nang masipat ni Pepeng ang mga ganoong bagay, hindi niya mapigilang matakot sa kanyang mga nakikita. Huwag kang matakot, Pipeng. Tagabantay ang mga yan sa lugar na ito. Matagal ng panahon nang mailagak yan ng ating mga ninuno. Wika ng kanyang ina. Dapat anak maging masaya ka. Nalalapit na tayo sa lugar na kung saan magiging ligtas ang ating mga buhay. Dagdag naman ng kanyang ama. Matapos nilang mag-usap, maigi nilang pinagmasdan ang ginagawa ni Ka Andres sa mga rebultong tumambang sa kanila. Nakita nila yung merong ipinapakitang balabal sa dalawang rebulto na merong napakaraming simbolo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang pinatuloy ng mga ito sa pamamagitan ng pagbalik na sa kanilang mga pwesto. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, agad naman silang sinalubong ng mangilan-ngilang engkantong nanananahan sa lugar. Wangis tao ang mga ito, subalit meron silang mga mata na napakalayo sa isang ordinaryong mga mata ng tao. Paglalarawan ni Pepeng sa mga nilalang na yon, meron itong mga bahag na suot sa kanilang mga katawan na siyang nagkukubli ng kanilang mga kasarian. Ang mga babae ay walang saplot pang itaas at ang mga lalaki naman ay tanging saplot lamang pang ibaba ang suot-suot. Napakarami din itong mga marka sa kanilang mga katawan at merong mga armas na hindi pamilyar kay Pipeng. Meron din itong mga mahabang buhok na nagsisikulay puti na dahil sa labis nilang katandaan. Habang patuloy nila itong pinagmamasdan, bigla naman silang sinenyasan ni Ka Andres na magbigay ng galang.
Kinakailangan nilang gawin ang bagay na yon alinsunod sa nakagisnang tradisyon ng kanilang mga ninuno. Sa pagpatira pa nila noon sa lugar, sinasabayan ito ng pagsalita ni Ka Andres, gamit-gamit ang diyalektong unang beses pa lamang narinig ni Pipeng. Habang pinapakinggan ni Pipeng ang mga sinasabi ni Ka Andres, ay parabang hindi naging mahirap sa kanya na ito ay intindihin. Mga tagagabay, nais naming pasilungin nyo kami sa inyong mga kamay. Wala na kaming mapupuntahan dahil sa umuusbong na digmaan. Ang nakikita ninyong bata ngayon, ang sinasabi sa alamat na uusbong pagkaraan ng 100 taon. Wika ni Ka Andres. At sinong niloloko mo, tao? 200 taon na ang lumipas nang hindi ipinanganak ang batang nakalathala sa alamat. Marahil ay ipinagbawal na ito ng Diyos na muli pang bumalik sa lupa. Alam mo naman ang kaparusahan sa mga taong pumapasok dito nang walang kahit na anong dahilan. Mapupugutan ka ng ulo dahil sa ginawa mo. Sagot naman ng isang lalaki. Nang marinig ito ni Pipeng, ay hindi niya maiwasang magalit sa mga ito. Maya-maya pa, bigla siyang tumayo habang nagwiwika ng, "Nakikiusap kami sa inyo! Papasukin niyo kami! Totoo ang sinasabi ni Manong Andres! Hindi siya nagsisinungaling!" Kasabay ng pagsigaw ni Pipeng, ay siya namang pagkagulat ng lahat ng nilalang na naroon. Inaasahan kasi nilang si Andres lang ang nakakaalam sa diyalektong yon, gawa ng siya lang naman ang pinagmanahan ng yumao niyang ama tungkol sa karunungan ng diyalektong taglay ng mga engkanto sa gubat. Ilang minuto pa ang lumipas, wala namang nagawa ang mga engkanto kung hindi ang pag-usapan ang mga nangyari. Matyaga naman noong naghintay sila Pipeng sa magiging kasagutan at pagpapasya ng mga ito. Ilang oras pa ang lumipas, bigla namang nagsilapit sa kanila ang mga engkanto habang nagwiwika ng, "Makakapasok kayo at makakatira sa lupaing ito. Subalit kinakailangan niyong pagsanayin ng batang yan. Kung siya nga ang antingerong nakalathala sa alamat, ay dapat lang namin siyang bigyan ng kapangyarihan sa lugar na ito." Matapos nilang mag-usap, agad din naman silang naglakad patungo sa looban ng gubat. Sa bawat hakbang na kanilang ginagawa, ay nakakaramdam sila ng labis na kapanatagan at kapayapaan. Maya-maya pa, bigla silang nadapo sa isang lugar na merong napakaraming tipak ng bato sa paligid ang nagkalat. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon nila nasipat ang 2 tipak ng batong merong lagusan sa gitna. Habang pinagmamasdan nila ang bagay na yon, bigla namang lumapit ang isang engkanto na merong daladalang isang sulo. Ibinigay ito sa ama ni Pipeng habang nagwiwika gamit-gamit ang diyalekto ng tao. "Magno, dahil ikaw ang padre de pamilya, ikaw ang mamumuno sa iyong ina at supling patungo sa looban ng kaharian. Huwag kang mag-aalinlangan at magdadalawang isip dahil purong kabutihan ang napapaloob sa mga tipak ng batong yan. Maiwan kami dito sa labas para magbantay sa kung anumang nilalang ang maaaring pumarito." Wika ng isang matandang engkanto. Nang makuha na ng ama ni Pipeng ang sulo, agad naman nilang binagtas ang daan patungo sa gitna ng 2 tipak ng bato. Walang pag-uusap noon ang naganap sa kadahilanang maigi nilang pinakikiramdaman ng buong paligid. Maya-maya pa,
Bigla namang nagliwanag ang lugar na kanilang dinaraanan na para bang meron itong mga sulong nagsisindihan ng mag-isa. Sa pagsilay ni Pepeng sa daang kanilang tinatahak, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang unti-unting nagkukulay ginto ang sahig na kanilang inaapakan. Kisap mata lang din naman noon ang naging pagitan nang tuluyang nagbago ang lugar na kanilang dinaraanan. Ang kaninang napakadilim, bigla na lamang nagkulay ginto na merong liwanag sa dulong bahagi nito. Nang masipat nila Magno ang labasan ng lagusan, agad din naman nilang binilisan ang kanilang paglalakad. Nang marating na nila ang dulo ng lagusan, bumungad sa kanilang mga mata ang isang napakagandang lugar na halos hindi mo lubusang akalain na merong ganoong uri sa gitna ng kagubatan. Ayon kay Pipeng, na ang nakita nila sa lugar na yon ay isang napakalawak na bukirin na merong patag na lupa. Maraming mga insekto ang nagsisiliparan sa lugar na bagong-bago lang din naman sa kanilang mga paningin. Maya-maya pa, unti-unti namang nagbago ang lugar na yon nang masipat nila ang dahan-dahang paglitaw ng hindi mabilang na mga bahay. Segundo lamang noon ang lumipas nang tuluyang mapuno ang lugar ng hindi mabilang na mga nilalang. Sa muling pagsilay ni Pepeng sa paligid, tumambad sa kanya ang mga nilalang na iba't iba ang uri. Abalang-abala ang mga ito sa kanilang mga sariling ginagawa hanggang sa dumating ang puntong nagawa na nitong maramdaman ang kanilang mga presensya. Sa paglapit nila sa lugar, lahat ng mga nilalang na naroon ay paisa-isang nagsiyukuan upang magbigay galang sa batang daladala ang wisyo ng isang maalamat na albularyo. Tay, bakit sila nagsisiluhuran? Nanginginig na tanong ni Pipeng. Marahil anak, nagbibigay pugay sila sa iyong pagdating. Hayaan mo lang ang mga yan. Masasanay ka rin. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marating na nila ang sentro ng lugar, agad namang lumapit sa kanila ang isang uod na merong muka ng tao. Nagagawa nitong tumayo at maglakad ng normal na para bang hindi alintana sa kanya ang buong bigat ng kanyang katawan. Paglalarawan ni Pepeng sa nilalang na yon, meron itong kulay berdeng balat at mga nagsisitalimang mga balahibo. Mahaba din ang buhok nito at meron itong mga gintong sandalyas na nakasuot sa lahat ng kanyang talampakan. May daladala ding tabako ang nilalang na yon na patuloy nitong hinihipak sa lahat ng oras. Sa paglapit ng nilalang sa kanilang kinaroroonan, agad naman itong nagpatira pa sa harapan ni Pipeng. Ang ginawa nito ay hinalik-halikan ang kanyang mga paa hanggang sa mapuno ito ng kanyang mga laway. Napakapalad naman namin dahil muli naming nasilayan ang iyong pagbabalik. O Panginoon, ano po ang inyong kailangan? Wika ng uod. Wala akong kailangan at kahilingan. Ano ba ako? Sino ba ako? Bakit ganito ang pinapakita niyo sa aking pagtrato? Isa lamang akong musmus na bata na isinilang ng normal sa mundong ito. Malumanay na sagot ni Pipeng. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang mabilisan niyang paglapit sa kanyang ina upang yumakap. Wala namang noong nagawa ang uod kung hindi ang hayaan ang bata sa nais nitong gawin. Matapos yan, napagpasyahan na lamang ni Ka Andres na makipag-usap sa mga nilalang
nang sa gayoy mabigyan niya ito ng babala. Ilang oras pa ang lumipas, kasalukuyan na ngang nagpapahinga sila Pipeng sa isang kastilyong pinagtutuluyan nila. Sa sobrang lapad ng kastilyong yon ayon sa kanya, ay halos hindi niya ito magawang malibot sa loob lamang ng isang araw. Napakarami din noong hinanda sa kanilang mga pagkain na purong masasarap at animoy pagkain ng mga maharlika. Sa paglipas pa ng oras, napansin nilang hindi dumidilim sa lugar na yon. Kahit papaano, inaasahan na nila ang ganoong pangyayari gawa ng naroon sila sa ilalim ng lupa. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating naman si Ka Andres sa kanilang silid upang ipagbigay alam na tutungo sila sa itaas ng lupa. Kinakailangan nilang pumunta doon nang sa gayoy magawa nilang makita ang kasalukuyang nangyayari. Magno, sumama ka sa amin. Kailangan namin ng tulong mo. Huwag kang mag-alala. Ligtas ang mag-ina mo sa lugar na ito. Wika ni Ka Andres. Nang marinig ito ni Magno, agad naman itong tumayo upang tugunin ang sinabi nito. Bago niya tuluyang lisanin ang silid ng kanyang mag-ina, ninais niya munang ihabilin kay Pipeng ang isang telang pula na merong laman sa loob. Pipeng, hawakan mo na muna ito habang wala ako. Bantayan mo ang iyong ina. Wika ng kanyang ama. Oo, tay. Ako na po ang bahala kay nanay. Mag-iingat po kayo. Sagot naman ni Pipeng. Nang tuluyan ng nilisan ng kanyang ama ang kanilang silid, dahan-dahan naman niyang binuksan ang telang ibinili nito sa kanya. Pagsilay niya sa loob ng telang yon, bumungad sa kanya ang malakristal na bato na nasa wangis ng isang luya. Mutsaya ng luya, Pipeng. Yan ang pamana ng lolo mo sa tatay mo. Matagal na niyang inaalagaan ang gamit na yan at hindi niya yan basta-bastang pinapahawakan kanino man. Wika ng kanyang ina. Ganon po ba, Nay? Napakasaya ko po dahil pinagkatiwalaan ako ni Itay. Sagot naman ni Pipeng. Habang nag-uusap ang mag-ina, patuloy namang naglalakbay sila Magno patungo sa itaas ng lupa. Meron sila noong daladalang sulo at kasakasama din nila ang iilang mandirigma ng mga engkanto. Pagdating nila sa labas ng dalawang tipak ng bato, ay halos hindi maipinta ang kanilang pagmumuka dahil sa kanilang mga nakita. Bukod sa napakaliwanag pala noon ng buwan, ay napakarami ding mga itim na kaluluwa ang nagsisiliparan sa itaas ng mga puno. Maya-maya pa, biglang nasipat ni Magno ang isang aswang na hindi pamilyar sa kanyang mga mata. Hindi kayo makakatakas. Wika ng matandang aswang. Okay, sayang no, naputol. Parang bakbakan na kagad to eh. Pero sunod kagad natin yung 4. Meron tayong pondo rito. Grabe ang angas nito. Yun lang. Salamat.